Hit na po akong gumawa ng masama. Dahil yung lugar nga namin na yun, maraming mga hold-upper doon, maraming snatcher. Parang naano na po ako na kukumbinsin na akong gumawa, sumama noon. Pero at the time, wala akong magawa kasi mahirap pa eh. Sabi ko, pag kami na may pera, babayaran ko ang tao na papatay sa lahat ng magulang nila, nang pumatay sa magulang ko. Here I am trying to make a name for myself, and then on the other hand, I was also trying to become somebody's missus, but in reality, I was a mistress. Kinitanan inyong masaksihan din hilang sa Kausaban, The 700 Club Bisaya. Musunod na! Are you working like there's no tomorrow? At the expense of your health Your marriage? or your relationships in general? Well, this is your episode. We're going to talk about the delicate task of balancing family, business, and everything in between. That, plus a true-to-life rags to riches story from US-based businessman Bernie Bernasol live on the set. So lend us your eyes and ears as we bring you stories of ordinary people with extraordinary testimonies, starting with father and husband Filemon de la Cruz. Usa ka high school graduate nga tungod sa iyang kakabos, gipili niya mahimong snatcher. Mupadayon ba siya sa iyang ani nga direksyon, isip kriminal? Dungan ta sa pagdiskubre sa iyang nahimong desisyon. Sa edad na 18 taon, maagang pinasok ni Filemon ang buhay may asawa. At dahil high school lamang ang natapos, hirap siyang makakuha ng trabaho. Doon ko naramdaman na unti-unti mahirap na po. Lalong-lalo na nung ako'y nagkaroon ng isang anak na kailangan na yung gatas, kailangan na yung lampin, kailangan na yung mga pangangailangan ng bata. Doon ang pahirap na po ang buhay. Dahil sa walang trabaho si Filemon, ang misis niya ang mag-isang kumakayod para sa pamilya. Nasa isip ko noon, sabi ko, yung napangasawa ko parang hindi niya kaya yung responsibilidad na para magampanan niya sa amin. Naramdam ko nahihiya na rin ako sa sarili ko. Unang-unang ako na lang sa bahay, tapos si miss nga nagtatrabaho. Habang tumatagal, ay lumalala ang kalagayan ni Filemon. Nakakaisip na po akong gumawa ng masama. Dahil yung lugar nga namin na yun, maraming mga hold-upper doon, maraming snatcher. Parang naano na po ako na kukumbinsin na akong gumawa, sumama noon. Pero awa ng Diyos, hindi naman po natuloy. Nasa isip ko, wala nang magandang kinabukasan itong mga bata na to. Wala na akong maibibigay. Yun ang nasa isip ko, parang magiging tulad ko rin sila. Hindi ko sila mapapag-aral. Kaya nasa isip ko, kawawa naman itong mga bata na to. Sa desperasyon, ay tinuon ni Filemon ang sarili sa pag-inom kasama ang mga barkada. Ang akala ko na yun ang magiging solusyon sa aking problema. Masama loob ko kasi parang ako pinahirapan niya, dapat siya ang gumawa. Ako nagsakripisyo para maging maayos din ang mga bata. Kakainom-inom ko naman dahil sa pagdating ng gabi, nawawala naman, paggising ko, nawawala na naman yung tama ng anak. Nandun na naman ulit po yung problema. Hanggang isang mabuting balita ang kanyang narinig na magpapabago sa kanyang buhay. May isang pastora na nag-iikot-ikot sa bahay-bahay. Pag nakikita niya ako, nakita niya yung sitwasyon ko, nakapag-inuman ako, lumalapit siya dahil sabi niya, parang wala ka ng pag-asa sa buhay mo. Nakitang umiinom, umaga, gabi, umiinom ka. Lagi niya sinasabi sa akin, may magandang buhay pa. Ito, trabaho, di ba? Bihira na. Hanggang sa dumating ang panahon na binabasa ko na yung libro, yung Bible na sinasabi niya. Hanggang sa nabago na po ako. Yun ang naging pasimula ng tanggapin ko ang Panginoon na aking tagapagligtas. Matapos tanggapin ni Filemon si Kristo, nagkaroon siya ng maayos na trabaho sa tulong ng isang kaibigan. Ang pinakamagandang resulta po no nakita ko ng naayos ang buhay ko, nakakita ko ng magandang trabaho. Unti-unti ring nakita ni Baby ang pagbabago ng asawa. Nabago na, nahinto na yung pag-inom, na nakapagtrabaho na. Kasi mula nung nagtrabaho ko, pinangatawan ko na wala nang inom, basta bahay.
opisina, bahay, opisina, trabaho. Sa loob ng 15 taong ginawa ko yun. Lumipas ang panahon at nagbunga ang pagsisikap ng mag-asawa. Napatapos nila ang kanilang mga anak na ngayon ay may kanya-kanya ng pamilya. Naitaguyod ng maayos ni Filimon ang pamilya at maging ang relasyon nilang mag-asawa ay tumibay. Pag naranasan mo yung pag-ibig ng Diyos, maisip mo na talaga palang may Diyos. Talaga. Iba kumilos ang Panginoon sa buhay. Kahit mga tao ngayon, nakikita yung buhay ko sa lugar namin, hindi makapaniwala. Sa pagsunod ni Filimon at ng kanyang buong pamilya sa Panginoon, pagpapala ang siyang naging kapalit. Baka kung di ako nakakilala sa Panginoon, baka sila'y laman din ng karsada, palaboy-laboy rin sila. Baka yung lalaki kong anak, lasenggo rin. Kung hindi namin nakilala ang Panginoon, siguro hindi magiging maayos ang pamilya namin. Pag lumapit ka sa Kanya, humingi ka talaga ng tulong sa Kanya, bibigay niya yung nasa ng iyong puso. Pero at the time, wala akong magawa kasi mahirap pa eh. Sabi ko, pag kami na may pera, babayaran ko ang tao na papatay sa lahat ng magulang nila, nang pumatay sa magulang ko. Musunod na! Mga igala namong Bisaya, narito na ang Kausaban na 700 Club Bisaya. Kita na pong mga Bisaya karon ang bida. Mapapanood tuwing Sabado sa Cebu, Dumaguete, Iloilo, Bacolod, Davao, Tagum, General Santos at Zamboanga. Tutok na and be inspired every week dahil Posible ang Kausaban. Bulahan ta karon partner kinaatay higayon nga makipagkukabildo sa usa ka Pinoy millionaire nga naa karon base sa Chicago, USA. Og laba pagayod tang bulahan partner. Kay ang mo interview kay ang atong mga Manila-based host walay uban kundi ang mga veterano og haligi na sa The 700 Club Asia nga si Miss Connie Reyes ug si Mr. Peter Kairos. But before Bernie bears his heart and soul to us on the set, let's take a look at his personal journey to success. Sa murang edad ni Bernie, naranasan niya ang pang-aapi ng mga tao dala ng kahirapan. At lalo pang naging mas mapait ang karanasang ito sa pagkawala ng kanyang ama. Naging matigas yung kalooban ko. Pero at the time, wala akong magawa kasi mahirap pa eh. So ang inano ko na lang, na sabi ko, balang araw, pag kami na may pera, babalik ako doon. Tsaka na ako mag-revenge. At babayaran ko ang tao na papatay sa lahat ng magulang nila, nang pumatay sa magulang ko. Kaya naman matindi ang naging pagsusumikap ni Bernie upang makaahon sa kanyang sitwasyon. Naging working student siya mula high school hanggang sa pagtatapos ng kanyang kolehiyo. Naging top 10 student siya ng Bachelor of Science in Marine Transportation. Marami mang naging pagsubok ang dinanas niya, ay natamo pa rin ni Bernie ang kanyang pangarap na makarating sa Amerika. Ang business ko ay nagtayo ako ng cleaning company. Kasi yung first work ko nung dumating ako sa Chicago, I was a janitor. And I put employees, people to employed in my company that these people, they never been experienced to work in their entire life because they get used to a welfare from the government. But I take my time and train them to show them how to do it. This is American people. Got another contract that in 3 years, I grew my business over $1 million. Kapalit sa pag-abot ni Bernie sa pangarap na yumaman, maraming bagay naman ang unti-unting nawawala sa kanya. 10 taon ako sa Amerika, yung tulog ko 3 oras lang, gabi-gabi. Bagay na walang natirang oras si Bernie para sa pamilya. Pero naman, I was successful in material things. But my family is falling apart.
Pero hindi pa rin ako nakikinig. Kasi yung nasa isip ko pa rin, I was building my empire. Isang pangyayari ang gumising kay Bernie sa katotohanan. Na nangyayari sa akin sa family life, saka personal life, my health. Alam ko na yan na nag-ano na ako, naghihirap na ako sa sarili, ko, pero hindi ako nag-give up. Maliban sa naisakripisyo ang relasyon niya sa pamilya, dinapuan din si Bernie ng matinding karamdaman na maging mga espesyalista sa Amerika ay hindi maipaliwanag kung ano ang pinagmumula ng sakit. Pangalan nun ay tinatawag nilang ITP. Ang normal niya na count ng platelet level, 450,000. Ang sa'yo, sabi niya, 11,000 lang. Nagtataka nga kami kung bakit ka pa lumalakad. Ginagawa ng doktor yung surgery, panay salita sa akin. Ang iniisip ko naman, sabi ko, pag namatay ako dito, Lord, hindi ko makikita yung mga anak ko na lumalaki. Maging katulad ako sa, yung tatay ko, hindi ko nakita. Sabi ko, kung bigyan mo pa ako ng isang tsansa, I will dedicate my life to you. Ang mga katagang iyon ang tila naging susi sa kagalingan ni Bernie. Matapos lamang ang 3 buwan ay biglang nanumbalik ang kanyang kalusugan. Nawala ang sakit, bagay na pinatutunayan ng kanyang mga medical records. Iyon ang naging simula ng pagbabago sa kanyang pananaw sa buhay. Maging ang balak na paghihiganti ay tuluyan ng kinalimutan. Tinanggap ko na si Lord na bumalik na ako dito para na-relieve eh. Kinuha ng Panginoon yung heart ko na parang bato. Tapos ni-replace niya yung bago. Mga pamilya ng tao na pumatay sa tatay ko, walang makain, walang damit. Instead na galit ako sa kanila, awa yung dumating sa akin. At that time, may pera na ako eh. Pinagbili ko sila ng bigas. Pinabigay ko sa kanila. Simula nang makilala niya ang Panginoon, hindi pagpapayaman sa sarili ang naging pangunahing layunin ni Bernie. Ngayon ay kanyang pinagyayaman ang pagtulong sa mga taong nakakaranas ng kahirapan at kaapihan na minsay naranasan din niya. Tumutulong ako, yung isa kong business na tinutulong ko sa kanila, pinapadala sa India lahat ng proceeds sa mga hungry kids. Kasi naging hungry ako nung araw, nobody cared. So this is about time na I can care with someone else that nobody knows about it. Si Bernie ay bumisita sa bansa sa kanyang ika-50 taong kaarawan upang ilunsad ang libro na kanyang buhay. Sana, kung sino man makabasa noon, mabibless na may way out sa kahirapan. Pero hindi natin alisin yung focus natin sa Panginoon. Kasi kinoconsider ko ngayon I am the most blessed person in the world. Still with us on the set is US-based businessman and philanthropist, Mr. Bernie Bernasol. Bernie, kanina you mentioned na nakakatulog ka lang ng 3 hours every day for like 10 years. Didn't you know na magkakaroon ng epekto yan sa katawan mo? It's gonna take its toll sooner or later. And sa family also, syempre relationship mo sa kasi asawa mo. Kung pagod ka, yung waking hours mo nakafocus ka sa business, hindi sa family mo. So anong klaseng epekto yan sa family mo? Actually, napakasama yung epekto yung workaholic ka. Pero kung wala pa yung Panginoon sa buhay natin, hindi natin tinitingnan yun I don't look at that. I just look at to succeed. Yung mag-successful ka. Kasi galing tayo sa mahirap Oo. Mayroong oportunidad doon, I chase the opportunity. Pero ang apekto napakasama. Alam mo yung... Anong nangyari sa family? Alam mo yung anak ko na 7 years old, he looked at me in the eye and he said, Dad, we don't want anything, we want you. Oh, he said that to you. I was melted. How many children did you have at that time? I have 3 boys. Okay. I have 2 at that time. Okay. So he said, Dad, we don't want anything, we want you. So anong feeling mo when you heard those words? Oh, I feel so bad because sometimes when I came home, that I worked so hard because I was working full time and then plus running my business. Come home, when I look at that they were playing inside, I park my car outside in the driveway and sleep there because if I go inside, I can't go to sleep.
I mean, 3 hours every day for, you know. So, yung wife ko, wala na. Yung relationship namin nawawala kasi wala na eh. Walang communication Walang na. communication na. Oo. I came home, they were sleeping. When they get up, I'm out. So, walang communication. It's really bad. It's really bad. Pero hindi ako So, hindi mo naramdam, Bernie, na there's something missing here? Oh, yeah. Is this all there is to life? Di ba? I guess you were driven I talaga, was driven. no? I was driven. Kasi, di ba kung dito tayo sa Pilipinas, pag mayroon ka tayo, look up ka. If I want something, you know, you'll be looked up with. So ayaw mo na namamaliiting ka, kaya Ayoko gusto nang mo. maliit na ganito, ganun, ganyan. I said, I'm want to prove to the world that I gonna do this. Your wife didn't say anything? She didn't complain? She was just quiet there? Oh yeah, my wife is always complaining. She said, no, we want okay. you, Bernie. We don't want anything more. We want you. But when your son said that he didn't want your money, but you... That's right there, I realized So you that. did something about it I already? did something about that. What did you do right And away? I paused and I said, then I went to the church and seek counsel from my pastor and from my deacons. And they said, Bernie, which is your priority? Your family or money? Iba talaga pag yung anak mo talagang tumama sa puso mo yung Oh my sasabihin goodness, eh, it's no? really Oo, grabe. hit me in the head. Plus, you had a good relationship with your father. You loved your father. You were doing this also, you know, in a way, in effect, because of what happened to your father. So And ngayon then nakita I mo. can realize, you know, if I die without my kids seeing me, lalo na yung nagkasakit na ako. Because my health was already affected, but I ignore it. I ignore it. Sometimes I park my car in the expressway and the state police will knock me on. He said, hey, are you okay? But I got 5 car accident, falling asleep in the wheel, but I don't quit. Because I said, if I quit and I give up, I put so much time already here and I lost by default. But I don't realize, Connie, that I'm already lost my family. I'm losing my family because of the mighty dollar. I'm trying to build my empire. But Imagine if something happened to you, you leave them with money, but no memories of you. Nothing. Yes. Nothing whatsoever. That's turnaround. And what made that turnaround? Because my wife told me, she said, Bernie, God is telling you to slow down. You better listen. Because one day you wake up, you don't have anything. I just want to cut you here. At this time, was your wife, because you said your wife met the Lord and really surrendered to God before you. Yes. So at this time, she was already surrendered to the Lord. Yes, so she was probably praying for you. Yan ang power of the praying wife. That's why with all his accidents, the Lord preserved his life. Pa rin. My wife has been praying for me since day one we get married. Been praying. He doesn't stop praying until I came home. That door opened, that's him coming home. See, that should encourage the wives who are watching us or people who are praying, di ba? Talagang He's ibang been praying for me. He klase. said, Lord, send a godly friend to my husband. So For God 5 did. years, 5 years he's been praying that. Yes. Today, all my friends, pastors, deacons, right there. How godly you can be. Talk about accountability. Accountable ka So, na talaga. Bernie, anong mga advice mo sa mga ating mga kapatiran ng mga Yes. Pinoys that go abroad and they're working 2 years, 5 years? Kasi ang rason nila is, nagtatrabaho ko, nagsasakripisyo Para sa po ako, para sa pamilya naman lahat to. But they're absent because they're there. That's right. Yeah. They're separated physically from their families. Anong ma-advise mo? My advice, I could advise them like this because I've been there, okay? Ito ang dapat natin gawin. Dapat unahin natin yung Panginoon. Kasi kung wala yung Panginoon sa atin, lahat ng kinikita natin, mapupunta din sa ibang bagay. Kasi kung minsan, naawa nga ako, yung mga pamilya natin dito, palibhasa abroad, kunwari, yung nagtatrabaho, gastos dito, gastos doon, gastos dyan. Pagdating dito sa Pilipinas, walang pera. Kasi, saan ka makakita ng 13-year-old na may BlackBerry? Because the father is working outside. Wrong priorities. Wrong priorities. But if we prioritize God first, okay, we give first. Like for me, now that I realize,
Giving is a lifestyle. Christianity is a lifestyle. And it's a community. You are happy all the time. Trabaho ka nga sa labas, pagdating mo dito, yung mga anak mo, hindi naman nakikilala yung Panginoon. Pero, so nakita mo na yung purpose mo sa Panginoon? Nakikita ko yung purpose ko sa Panginoon kasi kailangan natin, i-prioritize natin yung Panginoon. Kasi kung wala yung Panginoon, yung buhay natin wala. Di ba sinabi niya sa John 3:16, For God who loves the world. Who is the world? For God who loves Bernie, Connie, everybody. He gave His only Son. So what would you, I'm just curious, so now after all these things have happened to you and na lahat ng naranasan mo, di ba, nagkasakit ka pa, lahat na yan, ano yung nakita mo ngayon na gusto ng Panginoon sa buhay mo mangyari? Kung bakit ka binigyan ni Lord ng success? Why did He grant you success? Why did He allow you to experience the things that you experienced? What do you think is the purpose of God for your life? God's purpose in my life when I open my eyes is to serve Him. In such a way that right now I have such a compassion for lost kids in the streets because I one of them before. I get out already in poverty here in the Philippines and my kids, but my heart is over here. My passion is to bring these kids to have their education, to empower them. Yes. Like my son told me, he said, Dad, we are so blessed and thankful because you paid the price for our good life here in America. But our life is no meaning right now because everything is given to us. What we want is if we could bring those kids like you before to elevate their lifestyle like us, then I'm happy. We're happy. That's my kids telling me. You're able to impart that thing also to the... So I am so passionate because if your passion is in the center of God's activity, it will happen. So I'm very passionate of doing these things. That I will build a school here in the Philippines for orphanage. Posible bang involved na tayo masyado sa negosyo na naging sideline na natin o maisasantabi maging second priority na lang, third priority ang ating Panginoon? Pag-uusapan po natin yan at iba pang mga pitfalls and distractions that face today's businessman when we return. Here I am trying to make a name for myself, and then on the other hand, I was also trying to become somebody's missus, but in reality, I was a mistress. Musunod na! Maayong balita, open na ang among counseling center sa Jansan. Ang atong mga Visayan counselors andam nang moalagad og mga muyo kaninyo. Tawag na sa numero 083-552-1356, 083-552-1358. O mag-text sa among smart number 0947-606-8060, Globe number 0915-225-3234, 0923-454-1662. Prayer request man kini o praise report, andam permi maminaw kaninyo. Busa, tawag na! Bata pa lang si Kata, malakas na ang loob, matapang, palaban. Hanggang sa kanyang paglaki, dala-dala ni Kata ang ganitong pag-uugali. Walang sinasanto, matalino, at may angking kagandahan. Nagsimula bilang news reporter sa ABS-CBN noong 1986. So, syempre, nagsimula ako bilang isang production assistant lang muna. And then, dahil nga sa pagpupursigi ko na rin siguro na I can do something better, napansin naman ako ng management at binigyan ako ng pagkakataon maging reporter. Actually, when Kata joined ABS-CBN, wala siyang ka-experience in news writing and reporting. Pero nakita kong marami siyang potentials. Kaya ang ginawa ko, I assigned her in Malacanang. Tili naglaon, na-promote bilang desk editor sa newsroom at naging sikat na host ng Bantay Bata. Sa pagangat ng karera sa industriya, dumami din ang mga taong humanga dahil sa kanyang kahusayan. Ngunit isang lihim ang nakatago sa magandang imahe ni Kata. I met somebody whom I actually worked with and we clicked very quickly. Mabilis na develop at nagkaroon kami ng relationship. Although that relationship was not supposed to be.
because he was married. Bagamat ng mga panahong iyon ay may nagpakilala na kay Kata sa Diyos sa pamamagitan ng Campus Crusade for Christ, madaling nanakaw ng takbo ng mundo ang kanyang atensyon. I tried to pursue her for a Bible study. Kaya lang at the time, she was so busy. It was not easy because here I am trying to make a name for myself, and then on the other hand, I was also trying to become somebody's missus, but in reality, I was a mistress. Siguro kapag ikaw ay na-in-love sa isang tao, akala mo okay kahit mali naman, ipagpapatuloy mo na. Nagkabunga ng maling relasyon yun. Sila'y nagsama at namuhay na parang isang pamilya. Sabi nga ng isang kapatid ko akala ko ikaw ang pinakamatalino sa atin. Yung pala ikaw ang pinakagaga. Dahil sabi niya, ano ka ba? Bakit ka nagtsatsaga sa ganyang sitwasyon? There's so much more in store for you. And then, of course, I know I broke my mother's heart. I know I shamed my father. But they were so good to me. They did not reject me. I knew it was difficult for them. Ang malaking frustration ko noon kay Kata was the fact that she was limiting herself. Pinauupo ko siya as among the host of TV Patrol to handle a particular segment, pero ayaw niya, tumanggi siya. She refused adamantly. At alam ko ang dahilan. The reason was the man of her life. Sa likod ng maskara ng tagumpay, kinakaharap ni Kata ang pagiging kabit at piniling talikuran ng kanyang pamilya. Sa pag-aakalang kaya niyang lusutan ng baluktot na relasyon, isang pagsubok ang dumating kay Kata. Of course, I was struggling between here and there and here and there until I had a miscarriage. Doon ko na-realize na sobra na ako makasalanan, na nagbabayad na ako ng buhay para sa kasalanan ko. Because sabi ng Bible, for the wages of sin is death. And then suddenly, God put death in my body and took life away from me. Nakunan ako ng isa kong anak. So, nasyak ako doon na, oops, eto na. The judgment of God came upon me already. Ang mga katangiang nagpapatibay kay Kata ay tila unti-unting nilamo ng kanyang mapait na karanasan. Sa oras ng matinding pagsubok at kalungkutan, sinalo siya ng Diyos sa lalong matinding kaparusahan. It's so painful and yet it was a turning point for me because that is when I made a decision na ayoko na. Kasi nga, sabi ni Lord, ang promise niya, good life, future, welfare. And yet, I was not getting it in my situation then. So sabi ko, ayoko na ng death, ayoko ng walang buhay. I had to tell this man, this has to end. I now choose to follow Jesus. Para tuluyang lumaya sa ikinukubling relasyon, inamin sa sarili at sa publiko ang mga pagkakamali, isinuko sa Panginoon ang kanyang buhay, at kahit masakit, ay iniwan ng karelasyon sa kanyang pakikipaghiwalay. Buntis pala si Kata, bagamat nagdadalang tao, pinili niya kung ano ang matuwid. Parang batang uhaw sa pagmamahal at kalinga ng Diyos. Sa tulong din ng mga kaibigan, ay unti-unting lumago ang kanyang pananampalataya. I think my role in her life has been the role of a woman who speaks truth to her. And when everybody else are afraid to tell her to shut up, get out, ako wala kang pakialam. I'll tell you, get out because it's not right for you. I remember, like, when she would have some problems, we would talk lengthily on the phone. And sometimes also in person. I remember a couple of times that she came to the house. And I would just pray for her. Share the word. Show her where it was in the Bible. Sinasabi niya sa akin, God has a wonderful plan for my life. And supposedly, God's plan for me is for my future and for my welfare. And it's a good plan. Sa pagkakataong ito, tuluyan na ang kanyang pagbabago. Sinabi sa akin ni Lord, my grace is sufficient for you. Kakayanin mo to. Hindi ka kailangan bumalik doon sa buhay mo na makasalanan dahil lang sa meron tayong anak. Nung tinalikuran ko yung kasalanan ko, parang nagkaroon ako ng honeymoon period sa Panginoon. Lahat ng hingin ko binibigay. I'm not kidding. Nabigyan ako ng promotion, humingi ako ng kotse. Yung kotseng puti na Mercedes-Benz, nabili ko rin yun. I was able to afford it.
Kasi nga, mas maganda pala ang buhay na matuwid, ang buhay na naaayon sa plano ng Diyos sa'yo, dahil kasabay noon mga pagpapala at saka katiyakan sa buhay. That was kind of a wake-up call na I realized na yes, I could be a Christian, but I really have to show my parents na how it reflects on my life. Musunod na! Hay, ang buhay, paikot-ikot lamang. Minsan sa itaas, minsan sa ibaba. Minsan o madalas, walang-wala talaga. Buti na lang, may kaibigang makakausap. Kahit malayo ka man, pwede mo kaming tawagan. 1-800-1888-8700. We're here for you, 24/7. Kay Baba ka partner na ato nang gi-maximize ang power of technology and social network. Busa aside from text, email, nausab tayo online chat. Mausag katong hilig na mo chat sa internet, istoryahin niya ang among mga counselors available on standby sa inyong mga prayer requests, mga problema, or even answered prayers. And speaking of technology partner, nausab ta sa Facebook. Just type Kausaban, the 700 Club Bisaya, and you are sure to find us. So ayaw na pagduha-duha og post sa among wall. And speaking of Facebook and text, kini ang pipila ka mga mensahe nga among nadawat sa among mga televiewers. Amo ning basahon word for word kung giunsa nila pagpadala nimo. Doon na tay mensahe from an anonymous texter, ingon siya, "Sir, thanks sa imong time. Nalipay jud ko kaayo kay ang akong amiga nakakuha jud siya og lesson tungod sa inyong programa, maskin sa ako nag-share pud siya. Nakita nako ang iyang kalipay na nadawat niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Pati ako, the blessed pod." From Yogi, it says, "Salamat po sa mga prayers. Tinawagan na po ako ng employer ko." Congratulations, Yogi! And from Keith, he said, "Na-challenge ako at nag-commit uli ako sa Lord." Wonderful. Eto naman, "I came to know the 700 Club through Kausaban. Thank you for all your prayers, especially for my nephew, Dina. After releasing forgiveness, her prayers were answered." Thank you, Dina. Another one from an anonymous texter. Ingon siya, "Napaiyak ako sa tuwa dahil dininig ang prayer ko na magkaroon ng bagong business." Wow! Salamat sa CBN Asia Prayer Center. Ihuhulog ko ngayong buwan sa ML padala ang aking suporta. Thank you very much. And also from Jonathan, "Ako ay nagpapasalamat na nagkaroon ng prayer center dito sa Jensen through CBN Asia." Thank you, Jonathan. Salamat kayo sa tanan mga nagpadala sa ilang mga encouraging messages. Sa ato na mga kaigsuunan sa abroad, ayaw kaikog ug pada sa inyong mga requests, pangutana ug uban pa. Please stay with us. More of Kausaban when we return. That was kind of a wake-up call na I realized na yes, I could be a Christian, but I really have to show my parents na how it reflects on my life. Musunod na! Una pa napakaon sa Operation Blessing ang 5,500 kapin nga tawo biktima og bagyong Frank sa Aklan o nakadawat og maanindot na paghiyom gikan kankoni ang mga bata sa lagyo na barangay sa Davao. Una pa miagos ang limpyo nga tubig sa poso ngadto sa mga Dumaga tribe sa Montalban. O gitugyan sa atong mga kaigsuunan ang ilahang kinabuhi kay Jesus. Ay hapa madad-an ang bisan kinsa. Ikaw na among taga-suporta at miyembro sa 700 Club, dalit namo ang matud-anon pagpasalamat sa tanan nga kaigsuunang inyong natabangan. Kung dili pa ka miyembro sa 700 Club, tawag na og apil sa pangalagad sa Ginoo sa atong nasod, arong ipadayag ang iyang gugma sa tanan. Isip usa ka miyembro, makaalagad ug makapakaong ka sa mga kaigsuunang biktima sa bagyo. Gira, matabangan nimo ang mas nanginahanglan. Ug maisangyaw pa nimo ang gugma ni Jesus sa tanang nangawad-an ug paglaom. Adrian and I would like to thank the following sponsors: SM City Cebu, Gems and Designs by Premium Concepts. Bata pa lang si Kata, malakas na ang loob.
matapang, palaban. Hanggang sa kanyang paglaki, dala-dala ni Kata ang ganitong pag-uugali. Walang sinasanto, matalino at may angking kagandahan. Nagsimula bilang news reporter sa ABS-CBN noong 1986. So, syempre, nagsimula ako bilang isang production assistant lang muna. And then, dahil nga sa pagpupursigi ko na rin siguro na I can do something better, napansin naman ako ng management at binigyan ako ng pagkakataon maging reporter. Actually, when Kata joined ABS-CBN, wala siyang ka-experience in news writing and reporting. Pero nakita kong marami siyang potentials. Kaya ang ginawa ko, I assigned her in Malacanang. Tili naglaon, na-promote bilang desk editor sa newsroom at naging sikat na host ng Bantay Bata. Sa paghangat ng karera sa industriya, dumami din ang mga taong humanga dahil sa kanyang kahusayan. Ngunit isang lihim ang nakatago sa magandang imahe ni Kata. I met somebody whom I actually worked with and we clicked very quickly. Mabilis na develop at nagkaroon kami ng relationship. Although that relationship was not supposed to be because he was married. Bagamat ng mga panahong yon ay may nagpakilala na kay Kata sa Diyos sa pamamagitan ng Campus Crusade for Christ, madaling nanakaw ng takbo ng mundo ang kanyang atensyon. I tried to pursue her for a Bible study. Kaya lang at the time, she was so busy. It was not easy because here I am trying to make a name for myself, and then on the other hand, I was also trying to become somebody's missus, but in reality, I was a mistress. Siguro kapag ikaw ay na-in love sa isang tao, akala mo okay kahit mali naman, ipagpapatuloy mo na. Nagkabunga ng maling relasyon yon. Sila'y nagsama at namuhay na parang isang pamilya. Sabi nga ng isang kapatid ko akala ko ikaw ang pinakamatalino sa atin. Yung pala ikaw ang pinakagaga. Dahil sabi niya, ano ka ba? Bakit ka nagtsatsaga sa ganyang sitwasyon? There's so much more in store for you. And then, of course, I know I broke my mother's heart. I know I shamed my father. But they were so good to me. They did not reject me. I knew it was difficult for them. Ang malaking frustration ko noon kay Kata was the fact that she was limiting herself. Pinauupo ko siya as among the host of TV Patrol to handle a particular segment, pero ayaw niya, tumanggi siya. She refused adamantly. At alam ko ang dahilan. The reason was the man of her life. Sa likod ng maskara ng tagumpay, kinakaharap ni Kata ang pagiging kabit at piniling talikuran ng kanyang pamilya. Sa pag-aakalang kaya niyang lusutan ng baluktot na relasyon, isang pagsubok ang dumating kay Kata. Of course, I was struggling between here and there and here and there until I had a miscarriage. Doon ko na-realize na sobra na ako makasalanan, na nagbabayad na ako ng buhay para sa kasalanan ko. Because sabi ng Bible, for the wages of sin is death. And then suddenly, God put death in my body and took life away from me. Nakunan ako ng isa kong anak. So, nasyak ako doon na, oops, eto na. The judgment of God came upon me already. Ang mga katangiang nagpapatibay kay Kata ay tila unti-unting nilamon ng kanyang mapait na karanasan. Sa oras ng matinding pagsubok at kalungkutan, sinalo siya ng Diyos sa lalong matinding kaparusahan. It's so painful and yet it was a turning point for me because that is when I made a decision na ayoko na. Kasi nga, sabi ni Lord, ang promise niya, good life, future, welfare. And yet, I was not getting it in my situation then. So sabi ko, ayoko na. Ayoko na ng death. Ayoko nang walang buhay. I had to tell this man, this has to end. I now choose to follow Jesus. Para tuluyang lumaya sa itinukubling relasyon, inamin sa sarili at sa publiko ang mga pagkakamali. Isinuko sa Panginoon ang kanyang buhay. At kahit masakit, ay iniwan ang karelasyon sa kanyang pakikipaghiwalay. Buntis pala si Kata, bagamat nagdadalang tao, pinili niya kung ano ang matuwid. Parang batang uhaw sa pagmamahal at kalinga ng Diyos. Sa tulong din ng mga kaibigan, ay unti-unting lumago ang kanyang pananampalataya. I think my role in her life has been the role of a woman who speaks truth to her. And when everybody else are afraid to tell her to shut up, get out,
Ako wala kang pakialam. I'll tell you, get out because it's not right for you. I remember, like, when she would have some problems, we would talk lengthily on the phone. And sometimes also in person. I remember a couple of times that she came to the house. And I would just pray for her. Share the word. Show her where it was in the Bible. Sinasabi nga niya sa akin, God has a wonderful plan for my life. And supposedly, God's plan for me is for my future and for my welfare. And it's a good plan. Sa pagkakataong ito, tuluyan na ang kanyang pagbabago. Sinabi sa akin ni Lord, my grace is sufficient for you. Kakayanin mo to. Hindi ka kailangan bumalik doon sa buhay mo na makasalanan dahil lang sa meron tayong anak. Nung pinalikuran ko yung kasalanan ko, aba, parang nagkaroon ako ng honeymoon period sa Panginoon. Lahat ng hingin ko binibigay. I'm not kidding. Nabigyan ako ng promotion, humingi ako ng kotse. Yung kotseng puti na Mercedes-Benz, aba, nabili ko rin yun. I was able to afford it. Kasi nga, mas maganda pala ang buhay na matuwid, ang buhay na naaayon sa plano ng Diyos sa'yo, dahil kasabay noon mga pagpapala at saka katiyakan sa buhay. That was kind of a wake-up call na I realized na yes, I could be a Christian, but I really have to show my parents na how it reflects on my life. Musunod na! Hay, ang buhay, paikot-ikot lamang. Minsan sa itaas, minsan sa ibaba. Minsan o madalas, walang-wala talaga. Buti na lang, may kaibigang makakausap. Kahit malayo ka man, pwede mo kaming tawagan. 1-800-1888-8700. We're here for you, 24/7. Kay Baba ka partner na ato nang gi-maximize ang power of technology and social network. Busa aside from text, email, nausab tayo online chat. Mausag katong hilig na mo chat sa internet, istoryahin niya ang among mga counselors available on standby sa inyong mga prayer requests, mga problema, or even answered prayers. And speaking of technology partner, nausab ta sa Facebook. Just type Kausaban, the 700 Club Bisaya, and you are sure to find us. So ayaw na pagduha-duha og post sa among wall. And speaking of Facebook and text, kini ang pipila ka mga mensahe nga among nadawat sa among mga televiewers. Amo ding basahon word for word kung giunsa nila pagpadala nimo. Doon na tay mensahe from an anonymous texter, ingon siya, "Sir, thanks sa imong time. Nalipay jud ko kaayo kay ang akong amiga nakakuha jud siya og lesson tungod sa inyong programa, maskin sa ako nag-share pud siya. Nakita nako ang iyang kalipay na nadawat niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Pati ako na blessed pod." From Yogi, it says, "Salamat po sa mga prayers. Tinawagan na po ako ng employer ko." Congratulations, Yogi! And from Keith, he said, "Na-challenge ako at nag-commit uli ako sa Lord." Wonderful. Eto naman, "I came to know the 700 Club through Kausaban. Thank you for all your prayers, especially for my nephew, Dina. After releasing forgiveness, her prayers were answered." Thank you, Dina. Another one from an anonymous texter. Ingon siya, "Napaiyak ako sa tuwa dahil dininig ang prayer ko na magkaroon ng bagong business." Wow! Salamat sa CBN Asia Prayer Center. Ihuhulog ko ngayong buwan sa ML Padala ang aking suporta. Thank you very much. And also from Jonathan, "Ako ay nagpapasalamat na nagkaroon ng prayer center dito sa Jensen through CBN Asia." Thank you, Jonathan. Salamat kayo sa tanan mga nagpadala sa ilang mga encouraging messages. Sa ato din mga kaigsuunan sa abroad, ayaw kaikog ug pada sa inyong mga requests, pangutana ug uban pa. Please stay with us. More of Kausaban when we return. That was kind of a wake-up call na I realized na yes, I could be a Christian, but I really have to show my parents na how it reflects on my life. Musunod na! Una pa napakaon sa Operation Blessing ang 5,500 kapin nga tawo biktima og bagyong Frank sa Aklan. O nakadawat og maanindot na paghihom gikan kangkoni ang mga bata sa lagyo na barangay sa Davao. Una pa miagos ang limpyo nga tubig sa poso ngadto sa mga dumaga tribe sa Montalban.
o gitugyan sa atong mga kaigsuunan ang ilahang kinabuhi kay Jesus. Ay hapa madad-an ang bisan kinsa. Ikaw na among taga-suporta at miyembro sa 700 Club, dalit namo ang matud-anon pagpasalamat sa tanan nga kaigsuunang inyong natabangan. Kung dili pa ka miyembro sa 700 Club, tawag na og apil sa pangalagad sa Ginoo sa atong nasod, arong ipadayag ang iyang gugma sa tanan. Isip usa ka miyembro, makaalagad ug makapakaong ka sa mga kaigsuunang biktima sa bagyo. Gira, matabangan nimo ang mas nanginahanglan. Ug maisangyaw pa nimo ang gugma ni Jesus sa tanang nangawad-an ug paglaom. Adrian and I would like to thank the following sponsors: SM City Cebu, Gems and Designs by Premium Concepts. Haneli Aro hails from Cebu but worked overseas for almost 20 years. Atong lantaon kung unsa ang nasinati ni Haneli Aro didto sa Middle East. Diskriminasyon, physical abuse at rape. Ilan lamang ito sa mga pasakit na pinagdaraanan ng ilan sa ating mga OFW. Tinitiis mata mo lamang ang pangarap na dinayo sa ibang bansa, kumita ng salapi para sa pamilya sa Pilipinas. Si Haneli ay hindi nakaligtas sa diskriminasyon sa trabaho sa kabila ng angking sipag at talino. Hindi naging balakid ang kabi-kabilang pangungutya sa kanya simula nang matuklasan nito ang susi sa tagumpay ng magtrabaho siya sa Middle East. Katulad ng ibang mga OFW, kahirapan sa pamilya ang nagdula kay Haneli upang magtrabaho sa ibang bansa. Napadpad siya sa Bahrain at nagkaroon ng trabaho bilang personal assistant sa isang prestigyosong kumpanya, ang Royster Oil Company. I did not finish anything in my college. I didn't finish my studies. If I'm going to look back at that time, why of all the people I was given that job? I really feel that I don't deserve it because it's, you know, what Reuters is. Naging maganda ang takbo ng buhay ni Haneli ng mga panahong iyon. Dito din ay nakilala niya ang lalaking napangasawa. Ngunit makalipas lamang ang ilang taon, hiniwalayan ito ni Haneli. I was divorced because of my stubbornness. I just received so much love from him, so much kindness, and it's like I abused his love and his attention. Dahil dito ninais ni Haneli na umalis ng Bahrain upang makalimot sa nabigong pag-ibig. Ngunit iba ang plano ng Diyos sa kanyang buhay. Nakilala niya ang isang grupo ng mga Kristiyano. It was my first time to get inside a born-again Christian church. And then I look at the woman who was really laughing, and then they told me she is laughing in spirit, and she receives incomparable joy. I said, incomparable joy? I don't get it. Why inside the church? Yun lamang, at sa hindi maipaliwanag na kadahilanan, natagpuan na lamang ni Haneli ang sarili na tinatanggap si Jesus sa kanyang buhay. Unti-unti, lumago siya sa kanyang pananampalataya at ninais ni Haneli na bumalik sa Dubai sa paniniwalang may magandang plano ang Diyos sa kanya doon. Sa paghahanap muli ng bagong trabaho, daranasan ni Haneli ang pagmamaliit ng mga banyaga. I cried to God and I said, Lord, why there are so many people out there who are rejoicing? And why am I crying? And then I said, when are you going to give me joy? I do not know that I grabbed from my Bible the same words that I asked the Lord. He answered me, the world will rejoice and you will mourn, but your weeping will turn to dancing. He said that, have you asked anything to the Father in my name? You have not asked yet. Ask, and you shall receive it. Bunga ng tapat na pananampalataya, hindi nahirapang maghanap ng trabaho si Haneli. Sa loob lamang ng 3 araw, tinawagan siya ng isang malaking kumpanya na ang hinahanap lang na aplikante ay mga nagtapos ng edukasyon sa Amerika at United Kingdom. Without me negotiating with them for the salary, the money that I've told God, if they're going to offer me this much, I'm going to accept that. Immediately, they offered me that salary that I had on mind. So I extended my hand, I said, it's a deal. Naging maganda ang takbo ng karera ni Haneli sa bagong trabaho. Kalikaliwang mga kontrata sa iba't ibang oil companies ang nakuha niya sa tuwing humahawak ng proyekto. Everybody were clapping their hands, okay? Everybody was clapping, and then, you know, everybody was just scared away of the news. And then I said, oh, what about the Lord? They forgot the Lord. So you know what I did? I stood up from my chair and I said,
thanks to the Lord. I said that in the middle of the meeting. And then my boss said, oh yeah, Haneli, yes, thanks to the Lord. Haneli told me a story that she prayed for it, she laid hands on it, and then she had a dream about it. Dahil sa galing na ipinagkaloob ni Jesus kay Haneli, nadestino siya sa Iran upang magtrabaho doon. Dito nagsimula siya ng isang simbahan na kalaunan ay ginamit ng Panginoon upang maabot ang maraming Iranian na di pa nakakakilala kay Jesus. Matapos ang ilang taon, nangusap ang Panginoon kay Haneli na bumalik na sa Pilipinas at dito magsimula ng panibagong simbahan. I listen to what God wants me to do because what I'm doing now is also His desire. So if they really want to do something, they should not be afraid to leave their comfort zone. Iniwan ni Haneli ang magandang buhay sa ibang bansa noong 2009. Ngayon, naninirahan siya sa Cebu at doon ipinapagawa ang isang malaking simbahan bilang pagsunod sa utos ng Diyos. Wala mang sapat na pera para dito, matatag ang pananampalataya ni Haneli na ang Diyos ang magkakaloob ng pagpapagawa nito. I did not come home for nothing. I'm here for something that the Lord, even if I'm not going to see it, even if there will be years to wait for, but I know that there will be fruits in building up a church for Him. Sa kasalukuyan, malapit nang matapos ang gusaling pinapagawa ni Haneli, kung saan hindi lamang simbahan ang matatagpuan. Mayroon din itong paaralan para sa musika at programang magtuturo sa mga nais magtrabaho ng pakikisalamuha sa iba't ibang mga nasyonalidad. If I'm going to tell them, I'm going to share the Bible to them, I'm going to share God to them, they're not going to come. So I have to do something that would help them too. Before we end the training with them and having the Bible studies every day with them, I know that they will be Christ-centered people. Saan mang bansa mapadpad si Haneli, naranasan at napatunayan niya na tapat at hindi matutumbasan ang pag-ibig ni Jesus sa kanya, ang pagmamahal na inilalaan din ng Diyos para sa lahat ng tao. I just felt that the world has no holds on me anymore. I have nothing in this world. All I have is God. And I just feel that I'm free, more free. I just feel that I'm richer because of the Lord. And I know that as long as I live, I will serve Him. I will love Him more, and I will preach the Word with all of my heart. Partner, atong makita kang Haneli sa iyang istorya ba nga tanang atong mga testimony givers karong adlaw no nga it really is better to seek significance rather than just success. Ang atong mahimong manumpuson dili lang trabaho ug negosyo kung dili sa atong kinabuhi. Ultimately, this is what will give us, partner, true fulfillment. Ug incidentally, partner, na ay libro mismo that has that title, Moving from Success to Significance, nga gisulat sa usa ka pilantropo, negosyante o tagsulat nga si Bob Buford. And he said this, "My passion is to multiply all that God has given me and in the process, give it back." Pagkanindot yun, partner, no? Hinaot, maosad na atong tinguha ug pag-ampo that we will all learn to invest our lives not just in business, not just in our careers, but on things that matter for eternity. Mao na, partner, sa Matthew chapter 16 verse 26, this is what it says, "What good will it be kuno for a man to gain the whole world, but he will forfeit his soul? Or what can a man give in exchange for his soul?" Ug kung sa Binisaya pa, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi o unsa may ikahatag sa tawo arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. Tinuod yun, partner. Work is a blessing from God. And the Bible says, partner, with any blessing from above, God adds no burden or sorrow to it. Walay burden sa imong health, walay burden sa imong family, walay burden sa imong soul. Ug dinhi natapos ang atong programa, witness more of God's amazing power to transform every lives every week only here in Kausaban, the 700 Club Bisaya.